Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa kat maibasa da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biag. Idi kalman laeng. Tuloy-tuloy garo den tente panagkakadua mga karuba. Tapos nikasta ka din tayo ibasa na tinakasagana nga pakasalitaan nga type ibasa. Pakasiknan iti pakasalitaan ni Delio nga napanguluan ti driver ken ti katulong. Edi na sablay ken ni Erlinda Panterosete ni Mera na pakundudang, kaya nagkita kakadwa ni Erlinda Panterosete dita Jatun Vintar. O nga pala, padaanan ta kami dita Jatun Vintar into Norabii ti Friday, palubos ti Apo. Umay kamtud ta, kada kita mayat, makakita kanyak ti personal. Umay kayo, basta agbalon kayo, haya? Ada di kita na pudaw nga sibuyas, nga mulayo, kat agharvest kayo. Oray sa nga bagon, iregalo yo. Bunagan ming yawid. Nagkita ko iti palag nga uksa. Umay kayo kung mga talakwandak to. Ito ng biyernes, iti nabiina. Nadakam dito na pagtaingan di Erlinda Panterosete. Umay kam to nagbibidyo okay. Di na ito yung kapag programaan ti KSK kang kanta salsala kat katawa. Sagudahin nga ro ti oras. Di oras na yun, 1:58, madama pa lang tilagip tinapalabas ni Amboy. Ngayon, intayon isabay dati pagkasalitaan ni Delio nga napon. Ti driver ken ti babaonen. Idi, kalman lang. Idi, kalman laeng manong nemi. Arakupek ti asawak, ngem kasla, dinakayat ti bumalas. Di ka man, Delio. Apay, kan mailiwakan ka. Nabanugak, Delio. Si Kamat. Ano unang tinakabanugan maya, Jesus nagrikat ti katulong. Adoon di kita yung patrabaho ni Madam Vicky kanya. Ano kami trabaho mo diya? Dakkel di balay da. Ang naglawat dal-dalusak. Ore, basit mo tilabaam. Basit tilabaga, taluda. Ni Madam Vicky, kandi kita agasawang anak kin manugang na. Awang pa anak da. Taluda lang, Serbia. Ni Madam Vicky, nga pasaray awan nga agbalmalem, ta mapan makimarites ka, kita amiga na. Kada kita mat agasawa, mga pabisina da. So, almost nasisak no ko sa balay. Balay, agdalusa. Kang kanang latang dalros ko, di na kahit nga tamakita na nga tapo. Di na kahit nga agdiso nga bulong ti kayon, siya arubayan da. Nakasistrikto da nga ron. Di na kahit nga tughawak. No, dada nakatakdirak lang tawari, o punas-punas ak lang tawari, dubli-dubli ang punasan. Sigapit agluto. Basta rin sana agluto, ti aldaw na ta, ahumat ti kadwa kamangan. Noan niya si David tibigatin, si Daktel daw. Kati rabi nga. Taksip nga ito nagluto ako. Sakto agawin din. Mangitukotak mo ti naluto nga si Daenen. Nga si Date karagitan nakta. So mapambanno ka. Kati oray siya mabanno ka. Manmani ho, tatresi ka lang. Nagpaspasada. So si Dad, nagkurak ka. Paturugan nakpay. Kasano ka ro din? Hindi nagmawatan na kumapaunay matan. Pero mo sawan ang panakpak kita. Ito pa minsan langin, ha? Sulit-sukin ka at numay tumalambagin. So, itibibig mo. Delio, nabanunga ko. Delio, tinagkagpilitan,
Nabanugak lang unor din sa nakpela banugin. Awalat ka asimon. Sus, bisit kid. Mawatan na kuma. Agin na naaklabiit. Intor parbangon ringin kanto. Ringin kanto ko nam. Dinakpat ringin. Una da jakpat makaring di parbangon. Sa ano ako makaring akong ang darasak tumanin nga mangrepas ka na giti trabaho dito balay sakto mapanmanin di ka balay damadang biki. Ay, ilotwa kita pamikat. Nagrigat tigas nga sitwasyon. Di mo't kami kayat nga stay na. Na-stayin ka din nakarkaro manin. Kasi nakumat ka idak. Yung maawatan na kang basta kinanak pelang. Itong parbangon. Ikali. Pangipanak na rin itala ito eh. Usarang natatayo mo na. Naganas ko na imak lang. Sige. Sige matulog ka rin. Nadapala papanak. Ala, papanam. Awang bibiyang mo na sa ito papanak. Ala. Baka mapanso umarak dito at pangibasuiram. Yan ang damayat. Mayat. Delio, mawatan na kumawin. Maawatan ka. Nabambannog ka kabuti trabaho. Nabambannog ka kumet kabuti agbalmaling mapanagpasarak ti tricycle. Napila nga pangikati. Bambannog ti kasto nga panakpak kumam. Di mo kayat. Matayak lang aro dito. Bannog ko sa nakpaila panakpakin. Nyakit din. Tulpit mo. Nalaway ka rin dito. Tayak latan. Ganas ko itayam lang. Ditakan. Papanam. Basta maturog kalatan. Baka mo aktibiyag kon. Bahala ka. Yung napanag yung matang eh. Manong na imiti arak. Ang pala nakalukat. Nana, mabita man lang. Kaya ba nagrekaya pa kon. May isa man na bilog. Sabi di ka minumita eh. Ang aron. Kita na magbit lang aron ito eh. Pulutan nawan. Bawan? Baka man tapulpulutan yun. Manong naimi ng bayagin na kastoy ti mapaspasamak. Manipod iti simbrek manong naimi ni Sonyang asawak iti dayjay nga balay akas katulong. Diyak kumamat kaya tapalubusan ta dumat mapaspasadaak. Dakil mat kiti may tulog ti sweldo na tatalungar di kita anak mi. Adda ni tiya junior high school. Junior high school di dua. Dat elementary di may isa. Naglaing da nga gastos manong. Makipaspasada ak. Napiyo ko man kukuha di tricycle. O matsabali nga mo katrabaho no sa ngagmaneho. Pinahain na din na dyan kapakit ko. Kung katipok ko man. Oh! Sino libreta? Sino't awan kapanakpak na? Guni kayo! Siya! Awan kapanakpak ko! Gamot na nabannog ni bakit ko! Kunak kumaang. Ibukaw ko kumaya. Saan yung bahamon? Di nakriniingi di parbangon manong. Naluko nga talaga rin bakit ko? Hindi, makariinga ko manong nami, madamat pa naglutluto na, inarakop ko bayat ka. Ngagtem-templa iti. Yapay. Gur ka. Imbaga may tang ringin nak. Iti ay dirabi, dirabi. Tsaka nakapuot akong aldawan. Maranakan. Ano? Ibagam ka nabannog ka, nakainana ka, nakaturong ka man. Uy! Kasi maladaw ka tiba pa na ako. Kasi sino nagluto ko? Kanin tayo. Kanin di kita nakta. Madamdaman to. Alain to rabi. Garikan ka ito rabi. Sigurado ka ito rabi. Uhuhin ito rabi. Ikarikan ka. Bisip. Hindi ba nagpasadak nga nagmalmalem manong nami kang kantsawan nak dikitipadak na tricycle driver. Ari Delio! Are, ang ka naka-escort de la vela. Man? Siyempre. Ang ka naka-escort. Mabambanog ni baka mo. Kaya mo, iyalahan da ka. Iti panakpakem. Maba mo, nang napatig dito. Kapag nagtrabaho ni bakit ko, nagtrabaho ko, met, duwa ka magtrabaho, tapos na maurnong ka pang paadal, may kadagiti anak mi. Naladaw nga si Mang Pet, ti asawak mano. Gapoten text na, nga dakano sa nga ili,
Dagiti amo na ket manado nga agawid. Aduman dagiti insangpet da nga masida manong naming ang kaslat taong ganas ko. Maturugtan. At nakarikan ka. Ano mawatan ka? Sigurado ka. Huwag ka. Sakbay yung maripatak. Adan ako na kanyak ni Madam Vicky. Nakuna na nga niya. Nagsapsapul ti driver. Driver? Kapag mo nagsapsap. Di mo kayat? Adan ang tricycle na paspasarak. Driver agmana. Baka no, takdakil di masapulam no sumbrek ka nga driver na. Aman. Naka-digrigat mo kami dati ko ha. Ano ko na ako? Agur-ore tilugan na, no, tapapanan na. Teka no, nabibinas ka no, no, driver na. Damat lugan da nga. May adot lugan da. Lugan da kita agasawa sa nakagrahe nga lugan. Di sinukat imanay home. Nagbali na kang driver ni Madam Vicky. Ti ina, ti anak, ti ina, di amom nga agasawa. Di lang babae at akin ina. Katugangan na di lalaki. Wen, katoy. Muno taonan. Muno taon na ka din. Ako pa apo ko na. Ako nakumaangim. Ada apo ko na. Ada apo ko na ka nagiti inaw na nga anak na. Tada jay ni Ma'am Elsie. Isod burdek. Mano anak na? Talo. Doon nga lalaki. Sa ni Mang Elsie. Isod burdek. Muto na ulitan. Tsaka man mo. Ubing pa tilangan na. May istimar na ti bagina. Mahirig nga rin ti outings. Mapal makimarmarites ka na kitay aami ka na kano. So, no, dapapanan na idraibam. Manumatat swaldok. Kaklakid di Hanggang mo ni marigada na nata siyempre. No, at maitulod mo, uray mo latang agawit kayo. Kasi siya, no, mag-imadyong, di agbibuya ka mo latan. No, mapan marites, di uray mo nga malpas ti marites. Sige. Kayat mo? Wala. Rugi mo ito nabigatin. Natuari pa ka mo ka tatakulas nga hanggang may pasada tricycle da na tapno da pangitadan da nga sa bali. Sige nga rin. Ano sige? Paturog tan. Matakarik ka. Hani? No? Mayat tiriknak, si kamat ni maditan? Maturog kan. Masya na kang kay. Hala? Oy, Delio. Nangipa nama. Sino't nangibaswiram? Sino pinanakpak mo? Ha? Awan. Imposible Ako ko na imposible. Itang may tibagik, badi ka? Badi, bando ka. Ala? Sika ba't nagsuot na bandong? Padasin man at imampitin. Mayat tibagim? Mayat. O, idisak ti mayat, madi ka. Itatasikat mayat, madimat kanyak. O, laman? Padasin man timampitin ita. Hala. Nagloko kan. Kahit ko lang itong pahalin, tikarik. Talaga ba't matibagbagikit? Sige, good night. Tikat kahit nasawan manong name Jack manin naka-score. Padasak mo't kabitinin na. Papay, may iskolat ba kang kanayin nga. What? Madimit na. Naturo kaklatan na. Nagkuyog kami manong name nga napan, itibalay nga pagpapayan nakas katulong. Idi makitak ti may sabakit manong. Ay! Sonia! Ay, madam, iso ti asawak. Oo! Kat nagwapo ganda asawam! Manong nemi, ti amok kat nagalamano kam lang. Ngamidigaman na ti imak, inawid nak manong. Impeso-peso nak mata. Ano? Nagbanglo nga bakit? Alam ni madam, kastuyak. Ang abrasa no tikat beso-beso. Kastuyak kada giti amiga kada amigo. Uray, kas kada kayo, ha? Ala, mahit ka ang driver ko? Ini may karkari aklat ang lakit di madam. Uwi na. Basta gananat ka lang, tsaka iti disgrasya. Kita ka di madam.
Itan, nakasagana ako. Dadya ti kotse. Ano ti tulbek. Ha? Ikabas iruwari na medyo punasam, medyo wasingam no naskin ti wasing ta. Ang subilak pala ta uneg. Ha? Sige, madam. Si Kamet, Sonia, madam. Kaya nga rugan ni trabaho. Kaya? Well, madam. Ako ang pagkunaan yon. Ti driver, ken ti babonen, ag-asawa. Iti may isang balay. Ha? Kaya nung magusto ti serbisyong, ano na ka mo? Delio, madam. Nung magusto ti serbisyong Delio, po agad talagang nag-asat ka. Kaputa managregalo. Nagasat ka, kaputa managregalo ako na tinalyaw ko ti asawa. Miss Isam met man. No managregalo akit baka makareluwa kita mo tiniti nangina. Bueno, makapantalunak mo tin kada kitay Levi's kada tumapay nga branded. Maka t-shirt at opo, makasapatos ak kada kitay nangihina. Apahu. Indray back nga road ni Madam Vicky Manunemi, siyempre, imbes nga naglugan iti likod nga may tisango tinagluganan na. Ma'am, di ba itili ko man likod tenyo? Kaapay. Tapos naman ko na nga driver na. No, kaya dito ti kayat ko, apay paritan na. Hamot ka diya, madam. Papanan naman, imbaga naman. Amom data nga lugar, amok. O sige, sige, papananda. Yung manang talyawag, kitkitain na, umisam. Ang kurso na damat dati sa bakit kanya ko na. Yung nalapsat. Ubing pa yun, bakit ko? Tagkasadar kami. Yung agami na ka na ito, madlaw nga, natataingan ni Madam Vicky ang amo ng istameran ni Bakina. Kalkalaingan na ti make up na. Simple. Pustiso sa mo ding ipon na. Andiyan kahit ti pustiso. Maditraman na makibinisito ti pustiso. Naman ang talyawar kumisem. Delio? Madam? Ano? Anak yun? Talo, madam. Tadakal dan. Bumalasita nga dyan ako na. Awan chicks mo? Maalak ka di ba nga chicks ma'am kita. Tricycle driver lang. Kat mapaspasadahan ti may isang aldaw. Damat iyawid ko ang iyawat ka ni bakit ko nga limang kasot kas dyan. Naka-boundary rack no kan sa nagasolina akon dyan. Katsika, manungar ti kayat mo tinaldaw. Nasweldong kanyak. Na kaya, madam, kahit mo sa ngaribo, ti mansal daw. Bakit kahit ko, madam, pagod din nga saan. Okay. Sakbigay nga mapanda sa diyang lugar. Dumangis tayo yung tamol. Mall? Tag merienda. Sa tag shopping. Ito amin na kayat mo. Itad ko keng ka. Ma'am, soldon nak ti 1,000 di ba salda pagkatapos isipingan na pa. Uy, kastuyak na kurso na ti tao. Kurso na ka di, madam. Kanot na o di nga pa nagseksyo iti asawa. Ala ni madam, naudi, anak masangsangon katakang kanayin nga vanog. Kasta? Kakaiso na mailiwak. Aguri ka na banuga. Kuna naman. Di masyanak mo kayo kuha na. Ano orter ramide mo? Ano na? Ano saklat na? Kanda kayo, madam. Kaano kayo pa nanabalo? Bayagan. Kaano kayo pa nga nauding nakipag-sex? Nabayag natin. Ako pa nga makurso na daan. Idi, itakit adnan. Ha? Di mo kayan? Nakamot na pagpagustuhan ni Sonia, kapag kang kanayon nga mabanog.
Siya, jak to pulos maban no. Anak, makunam. Nakaradkat ka lagi dito, uping kapay. Manungari ko sa kabaylam. Di ba, damit? Hanak aga nga nabanglot sang aw ko. Hanga postisot ngipon ko. Kadi, nadalos. Managdaldalusak. Kang kalain ko nga daldalusan. Bugbugwan. Agar aramatak siyempre iti feminine watch. Was. Ori sa mong bugwan. Mamin namin pindas pa na imas tadam no na daraman na. Kadi, kayam timangan. Ni madam, baka may dong partakit sa balit pagsasalitaan ta. Kinapudno naman nung naming at tumang tangkanan ni Pedro. Itay pailayan at alyaw, makitkitak ti puun ti barungkong na ito nga bakit. Manunatawad na rin ito eh. Mistimar na ti bagi na nga talaga nabanglo. Nagswerte, Candelio. Yung paglagid din tag kasapulan ti driver. Saan lang ang driver? Ti kasapulan ni Madam Vicky na tikat sweet lover. Oh, nabanggam nga agpaisyo ti mall manong name kat ni. Ala, gatahangan naktiralo. Ala, kata to. Madam. Gusto na, madam. Ano na yun, madam? Basta ko sunadak. Talaga nga kahit ko. Baka makadlaw ni Sonia, no? Happy gatahanak ka na gito eh. Siya ti makamukha ni Sonia. Tapos saan ngumapal, igatangak mo ti paraking kuana. Igatangak ti para ka na gita anak yo. Wano ikakto ni Sonia, ti para ka na gita anak yo, tsak mo na mo ti size da. Nagpeso mada, hawang pagtanagam, ti asawam, ti tsak ti makam mo. Basta may kalaing ti kayat ko. Nagtungpalan na nakadado manong nemi digitinted na kaniya. Saan kami nga nagmerienda manong nagitag out kamlaing nga iti restaurant nga pangal daw at dapay aharak manong nemi iditadda kami nito kwarto ti may isang hotel. Kaslasan ko pala iding amutan na midek manong. Ikatanan ni Madam Vicky tibado na slim nagpintasin na ito nga bakit kaslasaan pa nga bakit na kunak tinakin ko idita tilaengen pantina ken brana tinabati. Wow, napinpintas pa iti sukog ti barukong nang ni bakit ko. Come on, Delio, come on. Abi nga di ka makakuti. Wano asid gangga, tasyak ti mangikat iterwadan. Imasidag na mismo manong, kat inuksot na ti t-shirt ko. Idi may kat na ti t-shirt ko, inaprusan na ti barokong ko. Kat ni, Opo, naglaingin nga kunot. Ito nga, matrona. Opo, panang kinikinit na manong ni mungay tiso. Madam, Delio, ipaglagid din ta mapanunutak ng mga alat ni driver ko. Kiti asawa ni Sonia, driver gayam, ken kuwapo, macho. Madam, galing naman itong matrona. Kung nakdinakam ko manong tanaglaing nga mga romance iti baruko. Sana inikatan sinturong ko manong nemi yung pababa na nga namin pinsan. Nagsusurutin. Ti pantalon, boxer, ken ti brief. Ket idi may katen. Manong nemi may pababanan. Kada iti baba. Ako na nadakil nga Pedro. Wow! Delio, ang laki. Madam, nakagasgasat gayam ni Sonia. Tadakla ti taraken na. Kit insak mo naman. Tuon nito tingin bakit?
Niglaigam nga mga tilo. Kinikinitan na kakagatan sa nakadildilan. Ti abot na kat. Oh, galing mo naman, madam. Nalalaing ka din ni Sonia? Nalalaing ka, madam. Delio. Deli na bayagin, Delio. Yaw-awak lapong mutok itingiwat na manong nemi iso nga inikat kon. Inuksot kon. Sa ko pinatakder manong nemi ni Madam Vicky ken inamalak dagiti bibig na sa ko ninutnut manong nemi ket ne lumaban manong. Talaga muna't lumaban. Nukasantlain ko nga mang lips to lips kastamat keng kuwan kumunot. Nutnuted na pa'y dilak. Panutnut ko mat ni dilak. Kalpasan na manong nemi induron kon tap no matulid nga mapaid da iti kama. Sakmat si magpat manong. Inagkak manan dikiti bibig na manong nemi kalpasan na dikiti addan iti tingad na iti barukong na sa kinarakaramkaman manong nemi iti mansanas na Delio. Delio. Oen manong nemi kastauna iti panang romansa na kanya. Ilan naman sakmat iso na. Kastaunay manong nemi ti panagasog ken panagaring-eng na. Nga oray na pungot-pungoten ti buok ko manong nemi no kasta nga kastaunay ti panangkin-kinit ko kadagiti adda iti barukong na nakapimpintas ti sukog na manong nemi. Oen manong nemi kastaunay. Iti panagasog kan panagaring-eng ni Madam Vicky. Nangaro na lang din, ini tamakadano ng tiulok, iti nagbaitan, dagiti legs na. Pero may nagmayat, tiraman naman. Pero may sinipsipak manong nemi. Nakastauna, iti panagkalyo-kalyo, ti buksit na. Ti ipasurot na nga ipangato manong nemi, ti patong na, nukastang nutnutek. Delio. Delio, galing mo. Nangro na lang din manong nemi. Idi isarek ko ti utilak. Iti unig ti kuweba sa ko pinagkuti-kuti ka pinagtakiwas. Delio. Mabala ko. Delio. Iwanin ti sa pulik pa'y manong. Agsweldo ak ti sangari pati may sangal daw. Isa insyapingan na sa panagpakit kat nakaimimas na nakalaling. Urekan ka na yun nga baga ni Sonya nga mabanbanog iso nga madit bagina. Bayamon Sonya. Taan damit ni Madam Vicky. Delio. Nagruna iditay baswir kun manong nemi nga ibyat kun dito takkel nga armas ko po. Gusto ni manong nemi ti panangkayat-ket na kaniak. Idi takasto na ini ti panagbayok, panangrusud-rusud ko kenko. Panak manin Delio. Baka matakak. Di mo na Delio kada sakit ko ti puso. Ana, ada sakit mo ti puso wen. Di sarding tanolo. Sa mga sarding. Ada dangang sakit ti pusok mi sarding mo.
Naminado ako, Delio. Sige, sige. Paspasan mo ganun. Paspasan, Delio. Delio, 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 Delio. Madam Vicky, naghimas ka. Agpay sa oil. Oh, anak, ang sabat nagsinabat tirik nami Manong. Kung namlakas la, agtutubo, tirugso na ito nga bakit. Mamano ti kastoy Manong nimi nga masarakam. O anin ti sa pulag pahay. Mabaling ko kunain nga naimas ng ti asawa. Okay Manong, hanga mabanbanog. No di ka talaga nga siya isunat imang banog kaniya. Iti may gadwa nga rikos isot maten tirim mabaw Manong nimi. Nalay nga romansa, nalay pay nga mangan, Manong nimi, aging nga tinugawan na kon. Kung ana, sagad na sagad, Delio. Gabot na tinugawan na, kat adidtog. Perbi nga nanaltaak Manong. Oh, Delio. Kaya't ko timamin Sige. Iyok ko. Opo, nagbayad, Delio. Nagbayad. Tapno ad-ad na nga maaros ko na. Bimbango na. Kat kinarim kang kumata pinagsinublat. Nagiti mansanas na. Delio. Opo. Papanak manin, Delio. Nakaring-ring ko dito nga baka. No, adala ka roba mi. No, damat nag-check-in ti asidag may kwarto, baka madisturbo da. Ngayon magusto ak launay, Manong nimi, kiti asog ka na ring-eng na. Sa baril at raman ti bakit. Ti bakit kat na nagagagit ka no. Ti bakit kat nagitgat ta. Ti bakit kat sa balit raman kan sa balit ti imas na. Uwan Manong nimi kaslasaan nga mabannog ni Madam Vicky. Adadapay na siya ti mabannog Manong. Nakarad ka dati nga bakit. Isus apo. No mo na tasan na kayat ti mamitlo laeng. I-extend mi ka no ti talo nga oras. Nga short time. Ala, nisok ko na. Di iso ko na kuman. Gabot na pinapatpatan na kung tila 5,000 Manong. Ito na no ti soldok ti may sangal daw. Itatangal daw. Basta ka no ang tapanakpak. Ikanak ti 5,000. Apaw! Masapol nga kumatangak ti vitamin ko. Masapol kang kanayon ng mga uminom iti energy drink. Yung mahamat at delikado ka naman ti energy drink na marwam. Baka pardi ka no ti atay. Una naman. How? Kadwak lata ti manganen, itagsidat nateng. Tapno nakaradkadak, tinaldaw. Iniramor kami ni ti hotel, Manong nimi, super lang, ti papanmi, iti ayan, di kiti maamiga na. Oh! Amiga Vicky! Very handsome driver. Driver? Sweet lover pa, kakadwa. Opo, nagsorte ka na. Ay, nalaing ka di? Oh, super ti kinalaing na. Sa dakkel pa. Sublatin mo amiga. Oyo, saan nga mabalin? Apay, mabalin na pagsisinublatan di boyfriend. Agad na ibagak, di asawa na nga eh. Hoy, Claudia, saan ka mang blablak pilangasta? Amiga, ti aga-amiga ket agrin naman. Patasik mamet din Delio. Ala na ka. Saan nga mabalin? Ding-dinggak Manong. Idi matayo basit Manong nemi ni Madam Vicky. Imasideg ni Madam Claudia. Hello, lover boy. Manot ititad kang ni Vicky. In shopping anak, ma'am. Nakadaw in shopping na kanya. Sa nangal daw kami, napangkam ti hotel. Ang mabanong, namin ano kayo? Namin mamin ano isuna, iti may sangarikos. Mamin talo.
Mapamitlom? Saka puputokin ka? Mamindua. No kang kanek. Ay! Patasan ka, mamit. Manuintan na king ka? 5,000, 10,000. Itad ko king ka. Awan pigsa kita, madam. Ngamayat ka. Itad mo kanya cellphone number mo. Ay! Claudia! Mga gawin, Delia. Ay! Itad mo ito kanya cellphone number mo, ah. Ay! Delio. Madam, ano yung magbagana dyan ang babae? Suglatan na kano, ikan na kano ti 10,000, di mo raramitin nila. Baka, agbabawi ka ito, naramitin. Para ka laing kanyak. Dakam laing iti asawam tagtag ikwaking ka. No kayat mo, panawang mo iti asawam, tadatatagdan na. Tid ko kami nakasapulang. Awanan ti kapapatgan kanyak, ma'am. No saan nga ti pamilya? So no kayat yung pao ti relasyon ta, hanyong ibagbaga nga, iya dayunak karigiti napapatig kanya. Sabagay, husto ka. Kan saan tang agpadaldaw kini bakit mo, ta mga nadumting nga problema numaamuan na. Inakaawit kami manong nemi kuna kaniyak ni Madam Vicky. Delio, tapos kayo marigatan nga agasawa nga gawid, usaran yung tikotse. Ay, thank you, Madam. Nanging mo, sweetheart. Nanging ko. Ang takaro din. Nakalutok matinti ka nanda. Bahala dan tulatan. Anong ordeta? Iyawad ko kang sidahan tayo. At damat inyawid ko ni. Eh di mayat. Tapos ato sidahan tayo. Balag sa akin laki di kita anak ta. Numakita rin kita. Paborito da ngayon yawid mo. Taratin, tan. Ang pagdanagan ta na nakakutseta nga kawid. Ti driver, kanti katulong. Nakita ti asawak manong namin di kita ado nga ginatang ni Madam Vicky. Ang kata, nakakalik ito'y. At para kabagim ni, dalat kukuan. Mayat. Nangina na kita. Nukuntahan mo, no? Doa. Ito relo, nagginati relo. Wow, Delio. Bagong, mukhang rich ka ngayon, No isuot mo amin di kita, nilapin na sa sapatos mo, nangina ang pantalon mo sa t-shirt, nakarelo ka, nakakwentas ka, nakaherban ka, samukuntaan. Salah rin. Ang tabing tinaking kakwarta. Sangaribo, diswaldok ti may sangal daw. Wow. Di anak na tangar sumsumring kakatulungin. Asuklatan na kita anak na. Saan ka katulong? Mga sambot na siya ti driver. Ang pitas ti driver kang ti katulong, wala babaw ng katagasawa. Napasama ka na kayo. Ano napasama? Kahit kung ang puto ka. Mawatak man kahit. Ano napasama ka yun kini Madam Vicky? Ha? Huy, sumagbot ka. So niya. Grasya. Hangad at kahit kumangig. Sumbatam salsut ko. Saan tayo nga paidaman nun, saan tayo nga, ano ito ko na ako? Noon nyaman timitag ng grasya, awatin tayo. Kat anak ko sukat na. No grasya man. Ito na pasamak ka na kayo. Gaputasaan ka ng masango. Kaputa mabambanugak, kat awan panakpak, pinanakpak mo ni Madam Vicky. Sumbatan nak, kahit sumbatan nak. Kapan? Kata niyo kumano kasta. Anak to ko na? Takunak nga rodeng grasya,
Grasya, Sonia, grasya. Grasya? Kahit mo madisgrasya ka? Talak. Kung nanapay kit gayam kanyak, ngay ka na kan tumit kwarta nga, para kin kakin, may gatang nga masabol kita anak ta. Kaputa kwarta. Kapu ka na kita na pupatig, ngintin na ka, liniputan na kon, ginulibamon, tikalay sata. Practical ka, Sonia, practical ta. Siya garo nga masakasaktan. Saan ka masaktan na maawatan ti ano? Tapno saan ka nagriri? Oh, dito intad na nga sang Apulo Aribo, pagudwantan. Hanga kwarta masapon ko. Ni, apinitom ko ang nagti kwarta kayo, tatungpain ka? Makitam. Agapat pa yan, makitam. Kasi ka man kami ng mga ipapon. Itumpang ka nagti kwarta. Itumpain nga kabit kahit mo. Hindi, ito yun. Ulit ang lang orad bagbaga ako ng grasya. Hindi pala kayat mo? Ha? Ni, nukalain nga mang tatikas to'y. Di adot maurnong tayo. Saan na nga problema ta pag-high school na pag-college na naging-anak ta? Nakinap, takaring pa yung naging-anak ta. Ape, ma, what's wrong? Mamangyo Di na kahit ni grasya. Ang grasya ngamin dito. Samon nga untunan pa si Kajubi. Amo pa ilamon ti amin. Sige, may kayon tamangan tayo. Adot na imas masida. Agrenek tayo. Itata, hagkalkali ti amayo ti balitok. Hindi man kami manong nami makitak ti imas ti pandangan di kita anak ko. Kung kanahin ko makastoy, Papa. Kung kanahin ko makastoy. Bueno, pagdanagan nyo, kanahin na kastoy. Sabi nga rin nga makaungot kayo, Mama. Kitoy. Kanahin na kastoy. Makita nito na kita aruwatan nga nagatang ti amayo. Agkakangin. Takamto mo to. Bueno, nako. Patan tumaitid ko kata kayo nga, kayo na mismo tag-shopping. Walang kayo tag-shopping kayo ni Mamang yun. Unang tipagbaga ni Mama, Papa nga, ang kalakali ka ng balitok. Inal daw nga makakali akti balitok. Nagmaya din. Muwak na nga na kasta. Papintasan ta ka ti balita yo. Kinati baro ko mga TV. Kapat kayo ti wifi, Papa. Tapno, saan kami nagdadata nga kusil cellphone. Tapno, pumintas mo din ti biyak tayo. Ti amin, Mama. Manong naimidag kada kami ni ti asawak arakop nga arakop. Anak ko, di na pagustuhan? Nabannog ka, di ba? Hana ka nabannog. Bannog ka. Hana ka nabannog. Hana ka nabannog! Bumugkaw ka. Sikat na nabannog, di ba? Namin ano kayo? Namin ano nga simrik na ito? Ay, anak ko! Pisiit! Paulik! Anak ko, saan niya? Isusot mo. Anak ko, nasakit tinakam ko. Pagsakit ng tinakin mo, practical ka, mauwatam ti amin. Yan tangang saan ka man ng isina. Awan ti sa balik kapatkan kanyak. Kung saan nga kayo nga kina. Gapo, tayo baga na dyan nga batang biki, may balayan na ka, tamang ta kayo ng tagdina, kasta. Awan ti pang sukotakpekin ka. Kada kayo ka nagdanak ta. Ulit, Sonia. Grasya na ito, eh. Saan nga paayan, no, iawad na ti grasya. Basta trabaho ka nga. Agurnong ta. Ha? Kabayatan nga na makalkali nga ba ito? Agurnong ta. Eh, tamo, baka na matay ito ni Madam Vicky, awan pagkalyantan di balitok. Di ba? Amo ka masaksaktan ti asawak manong nemi ng marwam to ko na. Dandani inaldaw manong nemi nga rumwar kami. Dandani inaldaw manong nemi ag-check-in kami. Ang liwat naman nung kapatas ang agregla ni Madam. Tanabayagan nagmenopause. Awan bakasyon. At ako mabakasyon no kasta nga Madam hanggang di matagregla. Nakaw. Masapol tayo. Iimas na sustansya makan kasto manong. Yung ti pagpintasan na. Mangted matlata mangted.
Ngam saan nga kanayo nga 10,000 may busan ka no. Napiksa ka no ngamin manong nemi tinegosyo, dagiti duwa nga anak na sa Manila. When, kat ik-ik dati inada, sagpempensyon, manong nemi. Ada mauawat na kanidi asawa na sagpempensyon ni Suna. Sa niya, ti anak na, nga kanenden na, manong nemi na pagsama ti trabaho na. Haging ka manong nemi nakadidilawin tararamiden na. Taorin no saan kam nga rumwar manong nemi iti balay mismo iti kwarto na manong. Iti na minsan manong nemi naduktalan na kami ti anak na. Rumwar kami ti kwarto. Ma, ito kita sa wanda ito. Ay, iha, adala pinaramin ko kini Delio ti unag ti kwarto. Iti kasta nga lang ayo? Liplit pasyo? Ipaw namin pati mama. Bakitang kan? Ti pa driver mo? Ti asawa ti katulong? Kasi ano mamon dito ni Sonia? Amunan, manakaawat. Kat sikamat nga lalaki. Gun-gun dawayan ti panat kasapulat ti inak. Hut-hut-hutap. Ay ma'am, sama ta kasta ha? Hangko matapilpilitan ni madam. Iso matibulontaryo amang ted. Yung at least, pagpagusto ak, siyempre. Takasapulan na. Katibag man, kakaidam pa itasaw mi tahanan na. Kangkanahan nga mabanbanong. Kit pati si ka, kangkana mabanbanong. Mama, saan mabalin dito eh? Hanggang gabot na sikat inak. Nga aking balay dito eh. Ngam saan nga nakaytag desisyon. Papanawak digit idua. Ano ta ko nam? Papanawak digit ag-asawa. Tintanaybar ka hindi katulong. Saan nga mabalin? Gusto mo paspasamak? Saan nga mabalin? Manong nemi awan ti sa bali nga napaturahin no saan nga ti anak ni Madam Vicky. Naawanan kami ti kulpe. Naawanan kami ng kulpe ng agpadpada. Da kami ng ag-asawa. Ti driver ken ti babonin. Ato makitam, tarabin mo. Yan mo. Maduktala na kami ni anak na. Hangabali hangabali. Adon tinted na kanya. Adon tinted na ka. Ken para ka nagdanak ta. At damat yung panakalang na ornong ta, di ba? Mapagsanay ka. Nagsapulat sa bali ng trabaho. Di balik sa basada, tricycle. Sa mutong ulitan pa iti madaan iti matruna. Sonia, naisot makaitid pagdamayan tayo. Apig nga saan? Apig nga tiyak o sa rin tinitid kanya katalugading kinagwapo kinaling ko. Para lang katakwada, katsak nga rodan. Kung kanayon ka matamabambanog. Sana kita nga mabanog taong pagtrabaho. No kayat mo, nabayagin dedi, isog mamay ka. Tas si kamay ita, timang panakpak ka niya. Ha? Siya kamay ita, panakpakim. So niya, hindi ramila ngayon. Ngayon pinagustuwak ti asawak manong. Sa bali lang ti asawa, tinakairwama makunada. Agdumalahing manong nemi, dagiti bibig ni Sonia ken ni Madam Vicky. Nasamsam itmet lang ti bibig ti asawak manong. Na may metmet lahing manong nemi nga karamkaman dagiti mansanas na. Name imas matlayang manong nemi nga kanen. Supsipan ti tilapia na. May matladenggen manong nemi ti asog ka na ring eng ti asawa. Ti asawak nga ina di kiti talungan na ko. Ay, ten ka sa niya. Oh, talaga? Aumat pa sa baling inayat ko. Sana si ka. Ni Madam Vicky. Hangko inayat isuna. Siksika laing. Gabata sikat kakaimasan. Kakaimasan. Oh. Delio. Saan nga gapota nakaramang kanti sa bali. Akit. Oh, nalaing kalata talaga, Delio. Nagsubliya kasbay sa nga driver ti tricycle makipaspasada mano.
Kahit ko kumamati kumatang di bukod ko nga tricycle kabata dumati na ornong mingan. Saan ka nung iso, tinakairantaan naman. Makipaspasada kanulatan. Ta tinaornong kat saan nga tamot nga dakas ni suntot ramatan ni talungan nakmi para iti panag-college na. Anong name, tultuloy matlata, tinagtrabaho ti asawa, karinderya, servidora, iti ka pagtrabahuan na ita. At syempre, agpaspasada kat pasaray. Idya karinderya nga pagpapayan ti asawa, nga mapanak mangalda. Pasaray, ilibre nakmet nukawan, nayunan na jisida. Oen manong name, napadasak tinakidarling iti may isang matruna. Jakla mo, no talaga nga ray jacket pasat iti biyag ko, asla iti kalman laing. Tsaka mo, at na ikari siguro nga saan nagpaot. Ngayon magpaot ko ma, tapno atado ko mamat, di kiti na ornong ko. Yung sa nga balik. Jak to pulos malipatan ni Madam Vicky, tatunggal makitak, di kiti adda pala kanyak, nga kakabalor nga arawatan, nga saan nga kupas. Malagip ko isuna. Kasalsalod sudak ti bagi, intun ka ano nga ta. Nga danto sa bali, nga Madam Vicky ti biyag ko. Mapasamak tupay nga ta. Dito nga rod, iti pakabuklan, ti panakpak ti biyag ko, ay ti pakasalitaan ti biyag ko, manong naming kasla iti kalmalaing, nadyak pulos ni namnama, nga nagbali nga nakirelasyon at iti may isa nga matruna. Sabi ko mata na kay Batiak, iti oras ang gabasit lang adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagdunged kay nagbuya, more power to your program, anong. Toy, agyaman nga pagaya mo, Delio.